saging wing. Charot. Oh, sobrang dami. Siyang putit eh. Apoy bagtas guys. Awid ako sa hospital ko tas kayo. Nanami diri sa kuan tunga hatag na sundan niya. Bulbo. Ay sa dala og na na ato bang pudaghan tapos gusto cute. Cute kayo eh. Chihuahua. Cute kayo. So, here She run yung vlog kasi siya. You know. Hi guys, welcome to my vlog. Sana. Ay, daw mo na kuwan. Lagi ito nga ay abot ang mukbang. Ano yung pagkaon? Lang, kami ka.